ng tanghali, kumikinang na ulaw, Diego Bandido! Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole and Diego! Kailan nyo po huling na-experience na kayo po ay napahiya? Ay, grabe namang tanungan Oy, niya. pero grabe. Ako kanina lang, Jegs. Alam mo ba, di ba lagi kong reklamo? Lagi kong reklamo tong hagdan natin. Ako lang ba yung nagreklamo sa hagdan natin? Ako lang ba yung may problema sa hagdan natin? Kasi yung hagdan po namin dito, paakyat ng office, spiral po siya. So, maliit to palaki. Tapos pa-spiral po siya. So, kapag ka nandun ka sa mga maliit na part, tatansyahin mo kasi baka kulang yung paa mo. Pag nandun ka naman dun sa malaking part, tatansyahin mo rin kasi dapat malalaki yung hakbang mo. So, lagi akong takot dyan. Siguro ayan, yung manifesting, lagi mong iniisip. So, lagi akong takot dyan na kapag ka bumababa ako at umaakyat, conscious ako. Kaninang umaga, hindi ko alam kung paano, dito talaga natin masasabi na ang aksidente po talaga ay nangyayari ng split second nang hindi po natin talaga inaasahan, no? So, paakit ako ng yung usual, good morning sa mga guards, ganyan. Tapos paakit ako, usually madami akong dala kapag ka Monday. Kasi dala ko yung bahay pagka Monday, ganyan, lalagay ko sa office. Pero kanina, wala akong masyadong dala. Yung regular bag ko plus another small bag. Pero nadapa ako. Nadapa ako paakyat ng hagdan. Kasi may mga napapansin ako dyan, iba-iba yung pattern sa pag-akyat eh. Okay. Meron doon siya sa maliliit na steps. Meron din sa kabilang side na malalapad. Nandun ako sa gitna. Okay. Sa dapat, di ba, kaya nga in-explain ko, may maliit, tatansyahin mo, may malalaki, tatansyahin mo pa rin. So, alam ko na nandun ako sa gitna. Kasi alam ko, pag nandun ako sa maliliit na steps, pwede ako madapa. Pag malalaki, hahakbangan ko, pwede ako madapa. Nadapa ako kanina. Kasi wala kang panghahawakan. Wala! Nakakaloka! Kasi nasa gitna ako. Totoo din. Wala talaga ako nahawakan. Walang railings. Correct. Pati yung dignidad ko, hindi ko siya nahawakan. Lumipad siya kasama ng laptop ko. Nakakaloka talaga. Sabi ko sa'yo talaga, Jigs. Buti na lang talaga sa lahat ng mga araw. Alam talaga ni Lord ang kanyang ginagawa. Umulan na malakas. So bago ako pumunta dito sa office, hindi pa umuulan na malakas sa amin. So, naka-skirt ako. Skirt ako today. Tapos nakita ko lakas ng ulan. Malamig. Alam mo na, mga buto-buto natin, ganyan. So, nagpalit ako ng pantalon. So, buti na lang talaga. Kasi imagine mo na lang, yung dignidad ko na lumipad siguro mga 2 weeks siyang wala. Hindi kami papayag na hindi namin makita. Pwedeng i-pull out yung CCTV naman. Para kami na inisip. I-pull out niya yung CCTV. Totoo ba? Meron ba? Meron yan. May CCTV yun. Tapos i-post natin. Meron ba? Para naman merong yung kwento. Meron ba? Meron yun. Meron yun doon. Meron doon. Nakakaloka. Sabi ko sa'yo, kahit masakit pa. Sabi ko, okay lang ako. Ay, sige. Pwede nyo bang i-pull up yung CCTV? Pwede yan. Hihingi natin doon sa guard. Para at least alam ko kung ba't ako nadapa. Ayan. Kasi iniisip ko, ano yung dahilan ng pagkadapa ko? Katangahan lang ba? Or katangahan ba talaga? O hindi na gumalaw yung isang paa mo, ang utak mo gumagalaw, nag-step ka. Correct, totoo. Or, kasi yung dala ko kasing bagelya ay shoulder bag siya, pero hindi ko siya shoulder bag. Binitbit ko siya. So baka dahil daw sa gout yan. Gout na naman. Di ba pwedeng gutom lang ako kanina? So yun, ay pwedeng gout. Malalaki masyado yung mga daliri sa paa. Hindi, gusto ko talaga makita yan kung yung sa isip mo humakbang ka pero yung paa mo hindi gumalaw. Ganon ka-advance yung utak ko. Ganon siya mag-overthink. Masyado kasi advance mag-isip. Ganon siya, gumagalaw siya, pero yung isip hindi. Ay, yung isip ang gumagalaw, pero yung katawan hindi. Hindi kasi nangyayari naman talaga yan, kagaya yung magre-reply ka sa message. Yung utak mo nag-reply na, pero hindi mo napindot yung send. Totoo yan. Halimbawa, yung totoo, ilang beses nangyari yan, sasabihin sa akin ng asawa ko, na sabi mo na kay ganyan. Sabi ko, oo. Tapos just to be sure, babalikan ko yung messenger. Pagtingin ko, nandun yung message, hindi
nakasend. Nakatype. Nakatype lang siya, pero hindi ko na binawi sa asawa ko. Hindi gumalaw yung daliri mo na pindutin yung send. Pero at least, di ba, nandun yung intensyon. Ayan. Gusto namin malaman, i-pull out nyo nga, boy, yung CCTV. Oo nga. Kanino ba nire-request yun? Doon sa guard. Doon sa guard. Para malaman for precautionary measures next time. Feeling ko hindi lang ako yung nadapa dyan eh. Or baka ako lang ba? Minsan nangyayari pa sa akin dito, buti na lang yun, eksakto, walang tao. Nadapa lang ako dyan, walang dahilan. Sa hallway. Dati naman, di ba? Nagtaka ka pa. Tapos ang natutuwa na lang din ako, Jegs. At least sa gitna ng lahat nakakabangon din ako agad. So talagang it is confirmed. Hindi ako Disney princess kasi ang Disney princess hindi po nadadapa. Warrior talaga ako. Nakakaloka na kahit masakit tatayo ulit. Ayan. Grabe, nakakahiya talaga, promise. Kita ko yung taranta na lahat. Buti na lang, Jegs, bukas pa ang anniversary ng DZRH. Imagine mo kapag ka-anniversary, alam ko tomorrow Tuesday, no? So imagine mo kapag ka-anniversary po, merong may anniversary dito. Last week, for example, anniversary ng Easy Rock. Ang dami pong tao lagi niyan sa lobby. Buti nga hindi kahapon. Bakit ano ba kasi yung kahapon may bloodletting doon. May mga nakahiga doon sa baba. Baka ang ending, isa na ako sa kahiga. Nakakaloka. Ay, nako. Kaya alam talaga ni Lord ang kanyang ginagawa. Grabe. Ikaw, kailan mo huling naalala na napahiya ka? Hindi ko maalala eh. Hindi ko maalala na yung may incident na ganun. Kasing tindi nung akin. Nakaka-Lord, kayo talaga yung 45 ka na dadadapa ka pa. Ano ba naman talaga yan, di ba? Pero of course, it happens. Yung napapahiya tayo. Yes. Yung pagtatawanan tayo. Nangyayari po talaga yun pero ang mahalaga naman po makaka-bounce back po tayo. Well, diba? Ang isa siguro sa mga pwedeng paghugutan din natin ng aral dyan, na tuwing dadapa tayo, wag nating iasa sa iba. Tayo pa rin talaga makakatulong kung paano tayo bumangon. Sa sarili, no? Oo. So, Totoo. laging sa sarili, balik sa sarili. Correct, yan balik sa sarili. Kung minsan nadapa ka, halimbawa, nalugi ka sa negosyo, wala kang ginawa, umaasa ka, natutulungan ka ng iba. Hindi all the time. Meron din naman. Oo, meron din. Pero manggagaling din talaga sa sa'yo. atin. At the end of the day. Correct. Diba? At the end of the day, laban mo talaga siya. Totoo naman talaga yun. Masakit at masakla, pero at the end of the day, laban mo siya. Parang katulad ng lagi nating sinasabi, Jegs, on air, na sometimes ang sisi natin lagi gobyerno. Diba? Mali kasi yung pamamalakad. Kurakot kasi lahat, diba? Pero, ang at the end of the day, laban din talaga natin. Tayo din yung maghahanap ng trabaho. Tama. Tayo din yung magsisipag. Yes. Pero syempre, may ambag din naman din talaga yung gobyerno dyan. May diba? tulong naman talaga. Meron. Yung literal na pagkadapa mo, malamang may nakakita. Meron, oo. Ay, okay lang po kayo. So, yung tulong nandyan eh. Oo, lahat. Diba? Pero ikaw pa rin din yung magpupush sa sarili mo na tumayo. Totoo. Buti na lang talaga hindi tinamaan yung mukha ko. Grabe. Isipin mo na lang kung, di ba sa Friday na ako magkakaroon ng thyroidectomy. Yung may sugat pa ako, yung parang hindi nila alam bakit po siya na ospital. Buti na lang talaga, hindi tinamaan yung pagkadapa mo, nakadapa. Oo, basta ang masakit sa akin, Jegs, na nilagyan ko kagad ng yelo pagdating ko ng office ko ay tuhod. So may konting pasasya yung dalawa, tsaka yung palad, tsaka yung siko. Ang dami talaga. Tsaka aminin ko na yung likod. Basta hindi ko talaga maintindihan yung pagkadapa ko. Ang bilis talaga ng mga pangyayari. And the same goes mga kabisyo sa mga aksidente sa kalsada ha. Yung magugulat ka na lang. Split second talaga siya. Kaya split second na tumingin ka sa cellphone mo at hindi ka tumingin sa tumatawid. Split second na 'di ba? May tiningnan mo yung legs ng pasahero mo at hindi ka nakatingin diretso. Yung mga ganyan, diyan po nangyayari yung mga aksidente na pagsisisihan natin sa huli. Ako din dahil advance din ako mag-isip. Siguro lagi pag ang POV ko pag laging sa kalsada na baka biglang may tumawid, baka biglang may aso, baka biglang may mag-cut. So laging ina-anticipate ko 'yan eh. Kaya defensive ka, defensive driver ako pag ganun sa kalsada. Tama. Dapat hindi siya lagi po nating isipin mga kabisyo. Hindi lang po tayo may-ari ng kalsada. Ang dami po nating katabi dyan. Ayan. Kaya i-double check mo yung sasakyan mo bago ka umalis, 'di ba? Kasi hindi natin
alam ang posibleng maging epekto ng hindi mo pag-check sa Ayan. sarili mo. Oo. Medyo lasing-lasing ka, or medyo antok-antok ka, or medyo, di ba, wala ka sa kondisyon kasi mainit ang ulo mo. Tama. O kaya masakit na nga yung tiyan mo, na magmamaneho ka pa. O, edi magbabadali ka niyan. O, mabuti kung ikaw lang kaya Ayan. maapektuhan yung mga tao sa paligid. Oo. Kasi pwedeng, halimbawa, ikaw maingat ka, pero may mga tao na hindi maingat. Totoo. Alam mo. So, kung masyado kumpiyansa ka, may mga loko-loko na mga driver. Correct. Ayun. So, dapat defensive driving tayo palagi. Tsaka mas maganda na po na tayo po ay alerto. Mas maganda na po na tayo po ay OA. Kesa tayo po ay papetiks-petiks. Tayo ay walang pakialam. Ganyan. At saka napanood ko to napakinggan ko to sa isang in-interview na isang psychologist. Nung mga nakaraang naman siya nung sunod-sunod yung road rage. Isa sa mga advice niya, before ka daw pumasok o mag-drive ka ng sasakyan mo, dapat may desisyon ka na ginawa na hindi ka makipagtalo sa daan. Kasi anytime kasi pwedeng may mangyari daw. Totoo. Biglang matrigger ka . Correct. At saka, ano ba yun? Kinat ka, o di hayaan mo na. Iba hahabulin. O iba hahabulin pa, mumurahin, magagalit. Wala ka po bang ibang gagawin? Para pagtuunan mo pa ng pansin yan. Choose your battles. Hindi po lahat ng sinimangutang ka, lahat ng kinat ka, or lahat ng medyo na pahiya ka, papatulan mo. Hindi Ako minsan may mga ganyan, may mga motor yung biglang magkakat. Bubusinahan ko lang ng malakas, tapos pag umangat na ng kamay, so ibig sabihin, ay pasensya. Sorry. So at least parang ni-remind lang siya, dahan-dahan ka. Diba? Hindi yung iba. Diba, makyu pa na sign. Diba? Magdi-dirty finger pa, o di kaya ikakat din. Ikakat Bababa din. ng salamin. Correct. Diba? Diyan nag-uumpisa ang lahat Huwag po tayong ganon. Lagi nating iisipin, may uuwian ka pang pamilya. May uuwian kang pamilya. Yung kalaban mo sa kalsada, tatandaan mo rin, may uuwian din siyang pamilya. O kahit sa banggaan, di ba? May mga ganyan talagang mag-aaway muna kayo, tapos bandang huli, diba? mag-aayos din naman. Mag-aayos din naman. Sinayang niyo yung tsaka ikakayaman niyo po ba? Hindi, ang sa akin lang kung ikakayaman niyo po yung ginantihan niyo yung nag-cut sa'yo, di syempre intindihin ko na lang, para kumita yan Ako may naalala ako nung madaling araw pa yung pasok ko, parang yung jeep sa unahan ng van, tatlo kami, biglang huminto. So huminto din yung van. So ako, hindi ko naabot, natamaan ko yung puwet ng van. So syempre mainit yung ulo ng driver kasi nabasag yung tail light. Sabi ko, sir, wala namang may gusto nito. Picturean mo na lang. Ito yung ID ko, picturean mo. Alam ko may lakad ka pa, ako may lakad din ako. O pagdating naman sa police report, pag-usapan na lang natin. Hindi ko tatakbuhan yan. Ayun, tapos. At least, hindi na Hindi yung kapag kasi mataas, yung guard na yan. Nakita niya ako nadapa kanina. Sorry, na-distract ako. Imbestigahan natin. Hindi, pero totoo, di ba? Yung mga pwedeng madaan sa maayos na usapan, gawin natin yun. Kasi hindi po all the time na nare-resolve ang isang issue kapag ka nagagalit po tayo. In fact, pagka nagagalit po tayo, mas hindi po nare-resolve yung issue Kalmahan mo lang. Pero syempre nandun din naman sa akin nung mga unang biglang hindi, huminto ka bigla So, tapos bigla kong na-realize. Sabi ko, sir, may dashcam ako, isi-send ko sa'yo yung copy. Iyon, tapos picture. So, nagkaayusan naman. Nagkaayos kami. Ibig sabihin, nung nagkahiwalay kayo ng landas, nagkakontakan pa. Oo, nagkakontakan. Ako kasi nagsabi sa kontakin mo ako, ito yung details. Ang mahirap kasi, Jegs, madali tayong kontakin. Kasi sasabihin lang natin, dito tayo nag-oopisina. Diba? Minsan kasi nangyayari na hindi na sila makontak. May karma po yan, di ba? Nag-iiba ng number. Nag-iiba na yung number. Nangyari na yan sa amin. Nako, maging honest po tayo. Hahabulin pa rin din kayo ng karma. Correct Hindi man sa paraan na inaakala mo, kundi sa ibang paraan. Ayaw natin yun. Harapin natin dapat. Lagi nating tatandaan, gusto mo bang gawin to sa'yo ng iba? Tama. Kung ayaw, edi wag mo ding gawin sa iba. Check! Ano mga kabisyo, ang oras po natin 12:39 na. Akong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!